bawat biyahe may kwento. Para kanino ka bumabiyahe? Habang bumabiyahe ako ngayon, may isang tanong na biglang pumasok sa isip ko. Para kanino ka ba bumabiyahe araw-araw? Para sa sarili mo? Para sa pangarap mo? O para sa mga taong naghihintay sa iyo pag-uwi mo? Kasi kung tutuusin, pare-pareho lang naman ang kalsadang dinadaanan natin. Pero, iba-iba ang dahilan kung bakit tayo nagpapatuloy. May mga tao na makikita mo sa kalsada na maagang-maaga pa lang nagtatrabaho na. May mga nagmamaneho ng jeep, may mga nagtatricycle, may naghahatid ng pagkain, may pumapasok sa construction, may mga nagbubukas ng maliliit na tindahan, at may mga empleyadong kahit kulang sa tulog, papasok pa rin. Hindi dahil madali ang buhay, kundi dahil may mga taong umaasa sa kanila. Minsan nga, habang nakaupo tayo sa loob ng sasakyan at nagrereklamo dahil sa traffic, may mga taong nasa gilid ng kalsada na ilang oras nang nagtatrabaho sa ilalim ng araw. At doon mo maiisip, hindi pala lahat ng biyahe ay papunta sa isang lugar. Minsan, ang biyahe ay papunta sa isang responsibilidad. Siguro ikaw din, may mga araw na tinatamad kang bumangon. May mga araw na gusto mo na lang sabihin, pagod na ako. Pero bumabangon ka pa rin. Naliligo, naghahanda, pumapasok, nagtatrabaho. At pagkatapos ng mahabang araw, uuwi ka na naman. Paulit-ulit, minsan parang walang pagbabago. Parehong trabaho, parehong problema, parehong sweldo, parehong traffic, parehong pagod. Pero alam mo ba, hindi mo napapansin. May malaking bagay na ginagawa mo sa bawat araw na pinipili mong magpatuloy. Hindi man ito nakikita sa social media, hindi man ito napapalakpakan ng ibang tao, pero may isang pamilya na nakikinabang sa sipag mo. May isang anak na natutulungan ng sakripisyo mo. May isang taong nakangiti dahil hindi ka sumusuko. Kaya kapag dumating ang araw na pakiramdam mo na wala kang mararating, huminto ka sandali. Tumingin ka sa paligid. Tingnan mo kung gaano nakalayo ang narating mo. Hindi lang kilometro ang nadagdag sa buhay mo, mga karanasan, mga pagsubok, mga pagkakamali, mga panalo, mga taong nakikilala mo, at mga taong ipinaglaban mo. Hindi lahat ng proseso ay nakikita sa pera. Minsan, ang progreso ay nakakabayad ka ng bill, nakakapag-aral ang anak mo, may pagkain ka sa mesa, nakakatulong ka sa pamilya, at higit sa lahat, nakakabangon ka pa rin kahit ilang beses ka nang pinabagsak ng buhay. Kaya sa susunod na sa kalsada ka at pakiramdam mo na napakahaba pa ng lalakbayin mo, huwag mong isipin agad kung gaano pa kalayo ang pupuntahan mo. Isipin mo muna kung bakit ka nagsimula. Dahil minsan, kapag alam natin kung sino at ano ang dahilan natin, mas nagiging magaan ang bawat kilometro. Hindi kailangang mabilis, hindi kailangang mauna sa lahat. Ang importante, umaandar ka pa rin. Dahil ang buhay ay hindi karera. Biyahe ito at bawat isa sa atin may kanya-kanyang destinasyon. In this house of cards. Kaya mga paps, kung ikaw ay nasa biyahe ngayon, kung papasok ka sa trabaho, kung pauwi ka na, o kung may pinagdadaanan kang mabigat, sana maalala mo ito. Hindi sayang ang bawat pagod na ginagawa mo para sa mga taong mahalaga sa'yo. Baka hindi nila palaging nasasabi. Baka hindi nila palaging napapansin. Pero ang bawat biyahe mo, ang bawat trabaho mo, at bawat sakripisyo mo may dahilan. Ako si Papa J, at tandaan mo, bawat biyahe may kwento. At bawat taong patuloy na bumabiyahe, may dahilan kung bakit hindi siya sumusuko. Mag-ingat ka sa biyahe. Hanggang sa susunod. Maraming salamat po. What you never won't know.
house